Noong January 2023, pinatigil ng World Health Organization ang paggamit ng ethylene glycol, EG, at diethylene glycol, DEG. Ito ay mga chemical na ginagamit as industrial solvents and antifreeze agents pero napaka-toxic sa katawan ng tao kahit maliit lang ang nilalagay sa mga produkto. Pwede kasi ito mag-cause ng maraming sakit pati na po ang kidney damage na magiging sanhi ng pagkamatay. Nakita ito sa mga cough syrup at mga bitamina. Maliban po sa sangkap na ito, ang malimit po na meron sa mga syrup ay preservatives, flavoring, food coloring, sugar at iba pa. Kaya masabuti na po talagang gumawa na lang po tayo ng sarili nating all-natural cough syrup at multivitamins na safe po kahit inumin po ito ng mga bata.